Okay, sa mga naging adlaw, kay nagmukbang matag ano, santol kaning mangga. Sa karon, mga kape lang tata. Siyempre, kung naay kape, dapat na kita ipare sa nino or dapat na siya partner para lamit sa ito pangapi ba. Kung dili paan, natay gitawag nga Shakoy. Sponsor by Shakoy. Sponsor by Shakoy. Hi, grabe na. Naganawag na to no. Kay promote mga product ko na Shakoy ni ko ano. Sponsor by Shakoy Cebu. Aning Shakoy, made of harina, asin niya, taga-sukar gamay rin, mga papatubo, uban-uban pa. Kung sa English pa, little twisted donut. So kanang before pa nangabot ng mga, sana mga Mr. Donut ya, mga Jiko, mga Dunkin Donut. Mo din legendary. Mo din hari sa mga tanang hari nga donut ya. O, natay, sunudlan. Ay, wan, mangon nga, Shakoy nga sunudlan. Pwede lagi niya nga Shakoy, kaya may wag Shakoy nga, lagi dapat ang forma. Pero kay parihara mat lang harina, parihara lag gikan, parihara lag ingredients, mo nang tawag ng Shakoy nga sunudlan. Pero, tawag yan ni sunudlan ra. Kaya ang suludan ni, ang lubib na gilatik. Mo na siya. Makita niyo atong ukbo na. Oh. Wow! Makita niyo na siya palaman dyan ang suod, no? Lubi. Ang kamantay mo, nagkalo ko karon, baga na may akong buhugot. Nga. Taga may ingon na magkalo ko kay mga ko kung naon ni Juan, mara pareha ako nagnaon ni Digilon niyo. Pagsuwan ko kaw, di ba Digilon niyo? Mamang si Juan, DJ Lumihiya. Di, layo rin yung Digilon niyo. DJ Demonyo. Di ba ni Digilon niyo eh? Init pa gini na itong Juan karon, itong Shakoy. Kung sa kainit panahon na ito karon, layo rin kayo. Init pa gini sa kuya ni. Nga, kape na yun. Balik sa kwinta niya mga gipalit. Ginahinayan ko nagkaong gani ha. Nga ko na naman ko, dapat day mukbang ko ni kay para kanang mga negosyo Shakoy di mo kontak na ko. Makita ni video nga atan bata may di gani makaon mata tilig gani. Oh, panawagan po ni sa mga nabuhat og Shakoy dia. Tag na sila. Ato na i-promote ng Shakoy dia. Pinirmahay ta kontrata. Pala akong Shakoy diri kada adlaw. Sa sakong Shakoy. Hindi kayo nawan ba? Product ng Shakoy. Ang unang ginyong matimalaan pangat ako aja ba po ang katapol, model ng Shakoy lagi, kato, makita mata itong Shakoy ito sa Juan, Cebu Ato lagi pol. Mo to siya kuan, endorser Shakoy, model nila. Tumurang na ukoy. Malalam ba, mailan ta sa Juan ba? Mailan to pangan, pero ari sa Shakoy gikan. The one and only representing the product of Shakoy. The endorser Paul Shakoy. OFW ri ha. Kato mga naging mukbang, namablimam dyan mga to, santol, mangga, di mo kakaon. Kaning Shakoy, dali ra kani. I-search niyo sa Google niyo. Makabuhat na ng Shakoy. Ha? Lamig yung Shakoy naman sa init pa niya karang gutom, kita ka lamig siya. Nakamata ko ganyan nga, hinagi ba? Shakoy! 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 Tawag bangon ako eh. Alauna nagugod to ni mata. Lagi mo akong alarm clock, ang Shakoy mo agi. Shakoy! Almost everyday mo palitan ko, nagkahon ako may mukbang ng Shakoy. Apa mo kita ang tao nagmukbang ng Shakoy? Kaya legit ini oh. Dili ka lang ano? Dili siya oily ba? Bisa prito pero di mo ko kape, bidli. Nangyari kape. Lamia Shakoy eh. Shakoy! Mana? Pila na ibo ka na hurot? Kalima na ni. Comment down below kung Digilon nyo ba jugog naon dire? O basta DJ Demonyo. DJ mada, mura jug lumihiyam jud kaya eh. Hapit na mura akong kape. Dahil lang top. Thank you for watching. Hinaot nga igutom mo karon kanang kanang wa mo maggutom sa pagtan-aw karon ba? Wa mo maglaway diha. Shakoy! Unta nga nasuya kanang wow. Kanang enjoy lang mo ba, okay? Shakoy! Thank you for watching. Bye.